Isa sa bawat apat na Pilipina na nasa edad 15 to 49 ay nakaranas ng pisikal, emosyonal, o sexual violence mula sa kanilang mga partner o asawa. Ang mga kabataan at mga kababaihan dapat may pantay na respeto, may pantay na karapatan, may pantay na boses. Unti-unti na sosolusyonan at naaaksyonan ng pandemya dahil sa COVID-19. Pero ang pandemya ng pang-aabuso sa kababaihan, mga kabataan, kailan masosolusyonan? Ang mga abuso ay dapat managot. Kung ikaw ay nakararanas o nakaranas ng pang-aabuso, ipagbigay alam ito sa mga otoridad. Ako po ay si Lourdes Malig Javier, Head ng Women's Committee ng City of San Fernando Water District at Prime Water. Kasama ninyo kami, ang Board of Directors, Officers at Women's Committee ng City of San Fernando Water District sa inyong laban sa violence against women and children. Ngayong kaarawan ng Ama ng Katipunan, ating gunitain ang kabayanihan ni Supremo Andres Bonifacio. Siya ang nagtatag ng katipunan na lumaban sa mga mananakop na Kastila. Pinamunuan niya ang 800 mandirigma para gapiin ang mga dayuhan. Saludo kami sa iyo, Supremo Andres Bonifacio. Ikaw ay tunay na bayani.
Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Ligtas na balik eskwela, trabaho at hustisya, kabilang sa panawagan ng mga nagkilos protesta ngayong Bonifacio Day. Pagsasailalim sa election hotspot ng San Simon, nasa kamay na ng PNP ayon sa COMELEC. Outdoor activities at open spaces, susi sa mabilis na pagbangon ng tourism industry sa Central Luzon. At 770 vaccination sites sa Central Luzon nakibahagi sa Bayanihan Bakunahan Program. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Nagsagawa ng kilos protesta sa lungsod ng Angeles ang iba't ibang progresibong grupo sa Central Luzon kasabay po ng paggunita sa Bonifacio Day. Kabilang sa mga naging panawagan ay ang ligtas na balik eskwela, sapat na sahod at trabaho, at tunay na reforma sa lupa para sa mga magsasaka. May detalye ng balita niyan si Marion Lozano. Tinatayang nasa 70 katao mula sa iba't ibang progresibong grupo sa Central Luzon ang nagdaos ng kilos protesta sa Plaza Miranda, Angeles City ngayong Martes. Paraan umano ito ng kanilang paggunita sa kabayanihan at pagsasabuhay na katapangan ni Gat Andres Bonifacio, ang ama ng Rebolusyong Pilipino ngayong Bonifacio Day. Kung atin naman kasi titignan, ang importansya naman ng pagkilos na ito ay para isabuhay yung diwang makabayan na nilunsad ni Andres Bonifacio. At kung makikita naman natin, kasaysayan talaga ito No, kumbaga sa Revolution 1896, na kung makikita natin paano ba nagtagumpay yung Pilipino kundi sa sama-samang lakas at pagkilos ng kabataan at syempre ng may iba pang sektor na kasama ang magsasaka, manggagawa. Kabilang sa mga panawagan ng grupo ay ang sapat na ayuda para sa mga maralita, tunay na reforma sa lupa para sa mga magsasaka, ligtas na balik eskwela para sa mga guro at mag-aaral, at trabaho para sa nakararaming manggagawa. Mariinding kinondena ng grupo ang mga pag-atake na ginagawa umano ng rehimeng Duterte gaya ng red tagging sa mga aktivista, pagkawala ng mga miyembro ng mga progresibong grupo, gaya na lamang umano ng pagdukot sa peasant organizer na si Steve Abwa na nawala noong November 6, 2021 sa Lubao, Pampanga, illegal na pag-aresto umano sa labor leader na si Paul Villuya, at pagkamatay umano sa COVID-19 ng peasant leader na si Joseph Canlas habang nakadetain. Kabilang sa mga grupong nakilahok mula sa gitnang Luzon ay ang Anak Bayan, Bahaghari San Fernando para sa mga miyembro ng LGBTQ, Workers Alliance in Region 3 para sa mga manggagawa, Alyansa ng Magbubukid sa Gitnang Luzon na nire-representa ang mga magsasaka, KTB o Kabataang Tarlakenyo para sa bayan, at College Editors Guild of the Philippines, Central Luzon. Ang isinagawang kilos protesta ay nagpapatunay din umano na mulat ang mga kabataan sa mga sari-saring issue sa lipunan. Gusto natin maipakita yung pagiging political o yung political and social consciousness ng mga kabataan kung paano ba nila tinitignan yung mga ganitong uri ng issue. Marion Lozano, CLTV News. Bagamat may malaking hamon, hindi raw imposible para sa tourism sector ng Central Luzon ang pagbangon mula sa krisis na dala ng COVID-19 pandemic. Bukod kasi sa saganang rehiyon sa outdoor activities at open spaces, napatok na yung pandemic, pinaiiral din ng mga stakeholder ang shared responsibility para matiyak na ligtas ang muling pagbabiyahe sa mga tourism destinations sa rehiyon. Narito po ang report.
to check in our facilities, which are later on accredited by the Bureau of Quarantine. Samantala, sa pagpaplano at estratehiya sa pagbukas ng turismo, nakalalamang umano ang gitnang Luzon dahil sa iba't ibang outdoor activities na bukas na. Isa na dito ay ang golf bubble sa Clark na hindi lamang local tourists ang inaasahang magiging kabahagi ng programa. Talks are also ongoing with the Department of Tourism, Quest Plus, and other stakeholders in Clark for the launch of the Clark Golf Bubble as a means to attract the foreign market once international travel will be allowed. Habang sa Subic simula December 1, 2021, accessible na rin sa lahat ng mga bakunadong turista ang sporting activities. I'm happy to announce that Subic Bay Tourism actually operates several sporting facilities. So we handle the operation of the sports complex. And starting December 1, we are reopening our covered courts for badminton and tennis, our sand court for beach volleyball and other sand court sports. And then the Subic Gym will also be open for basketball and volleyball rentals by December. Umaasa naman ang tourism manager ng Clark Development Corporation na si Noemi Julian na maikukonsidera ng IATF ang pagpapaluwag sa mga foreign tourists dahil isa rin umano ito sa may malaking ambag sa malakas na turismo sa Clark Freeport Zone. The challenge is that we cannot fully reopen. We want to open the destination to, especially for the foreign tourists, since we have an airport here in Clark. And we want to take advantage of the airport. However, because of the restrictions, of course, we understand that we have to balance the economy and the safety of the people. So I think gradually we're opening up. Right now, I think IATF released another classification for green countries, for yellow countries, and hopefully magkaroon na ng guidelines for foreign tourists to come in. No? Shared responsibility raw ang dapat pairalin di lamang ng mga business owners at stakeholders, kundi maging ang mga turista para makabangon ng turismo. It's a shared responsibility. And the way that we will be building back better in tourism will always be a shared responsibility with between and among stakeholders, whether in the public or private sector. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, abot kayang RT-PCR test available para sa mga pasahero ng Mabalacat City Bus Terminal. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga naungunang balita ngayong araw. This program was brought to you by Shore 360. all-new Ford Territory is stunning from every direction in every moment. Impressive design that is distinctively Ford. With 8
18-inch wheels, spacious interior, and a panoramic moonroof. The all-new Ford Territory. Own the moment.
Ipinagkakatiwala umano niya sa mga otoridad ang pag-usad ng makatotohanang investigasyon. Ang pag-alis umano ni Cap John noong umaga ng Sabado ay patungo lamang sana sa ikinakasang caravan sa information drive sa vaccination day sa kanilang bayan. Dito nilinaw din niya na walang nababanggit si Cap John na may banta sa buhay nito. Habang paniwala niya, ang kutyaan at pagbabatikos ay karaniwan na lamang anya sa kampanya, kaya mismong umano siya ayaw maniwala na ito'y maaaring ituring na election-related violence. So papunta siya sa akin nung nangyari yan. So tumawag sa akin si Consul Enic Salvador at sinabi niya merong ambush. Ang sabi lang niya sa akin, parang kotse ni Cap John. Hindi rin niya alam kung buhay or patay si Cap John. Ngayon, baka nagpapalitan ng mga salita. Natural yan sa politika, nagkakapikunan. Pero dapat hanggang doon lang. Pero kunin ang buhay ng isang kandidato, hindi ito tama. Isinunod sa pangalan ng SUV na gamit ni Cap John ang pangalan ng Special Investigation Group o Task Force Trailblazer na pinangunahan ng Criminal Investigation and Detection Group ng Pampanga. Ayon kay Pampanga Provincial Director Colonel Robin Sarmiento, mauuna sa proseso ng investigasyon ay ang profiling sa kada biktima. Dito bukod sa pagiging kandidato at aktibo sa pagiging local political leader ng mga nasawi, ay uusisain umano ng PNP ang kabuhayan ng mga ito. Ginawa natin dito, siyempre, inaalam namin yung naging itinerary ng ating mga naging biktima. Pagkatapos binabacktrack namin, yung mga pinanggalingan nila, at tinignan natin yung mga establishment o mga streets na merong mga CCTV. So yun yung mga kinoconstruct namin na sino ang kasi ang lumalabas dito sa namin mukhang pinambangan. So alam nung mga salarin kung saan dadaan yung ating yung ating mga biktima. So therefore merong spatter yan. Kaya yun ang tinitignan natin sa backtracking natin. Bagamat meron na umano silang persons of interest, hindi muna nila isa sa publiko ang tinatakbo ng investigasyon, partikular na kung ito'y maituturing na election-related violence. Samantala, sa panig naman ni Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3, nasa kapangyarihan ng PNP para maideklarang area of concern ang San Simon, sakaling magkaroon ng intelligence report na malala ang insidente ng karahasan sa lugar. Depende yan sa presentation ng PNP, AFP in charge of the area. Yung intelligence nila, yung kanilang factual or fact-finding investigation. Depende umano sa pag-usad ng investigasyon kung maituturing na election-related violence ito. Habang paglilinaw ni Duque, hindi pasok sa COMELEC periodic calendar na halalan ang insidente. And at this time, the declaration is periodic yan . So dahil wala po siya sa period, hindi rin natin ilagay sa usapin na ito is COMELEC area of immediate concern or i-color red natin yan. Pagtungtong ng election period, iba lang usapin. COMELEC ANBAC naman umano ang magpapasya sakaling ang lugar ay maaaring under COMELEC control, lalo't kung mapapatunayan na may presensya ng terorismo at malala ang karahasan sa isang distrito. Disadvantageous din umano ito sa mga kandidato at electorate sa isang bayan sakaling ito'y mangyari. Habang nilinaw ng COMELEC na ang PNP at militar ang may kapangyarihang magrekomenda nito sa pagsapit ng election period. Paulo G. Santos, CLTV News. Upang hindi na raw mahasol at mapaggastos ng malaki, isang medical clinic na nagsasagawa ng RT-PCR testing ang binuksan ng city government ng Mabalacat sa Dao Bus Terminal. Sa halagang 350 pesos, pwede na magpa-test ang mga pasahero at lalabas daw ang resulta sa loob ng 48 hours. Narito po ang detalye ng balitang yan.
Sa kabila ng pagluluwag sa restrictions matapos makita ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa, may mga ilang lokal na pamahalaan pa rin na nagre-require ng negative result ng RT-PCR o antigen test bago makapasok sa kanilang nasasakupan. At dahil inaasahan ang pagbiyahe pa uwi ng mga probinsya o pagpunta sa lugar pasyalan ngayong papalapit na holiday season, ang city government ng Mabalacat ay naglaan ng medical clinic para sa RT-PCR testing at antigen para sa mga commuter at travelers na magmumula sa Mabalacat City Bus Terminal. Ayon kay Mayor Chris Garbo, maraming destinasyon ang nagre-require ng vaccination cards, travel registration sa online portals at monitoring ng mga sintomas bago makapasok sa kanilang lugar. Nagiging basihan daw dito ang negatibong resulta ng RT-PCR o antigen test. Kaya naman ipinag-utos ng alkalde ang pagkakaroon ng dedicated medical clinic na nasa loob mismo ng Mabalacat City Bus Terminal o MCBT upang makatulong sa mga commuters sa kanilang travel requirements, lalo na ang RT-PCR at antigen tests. Ayon kay Elmer Lopez, officer in charge ng MCBT, 350 pesos ang presyo ng antigen test na higit na mas mababa kumpara sa mga presyo sa pribadong laboratorio at public laboratories. Bagong schedule ng biyahero, maaring mag-avail ang commuter ng mababang testing cost ng syudad at ang resulta ay makukuha less than 48 hours. Labis naman ang pasasalamat ng mga commuter dahil malaking menos na raw ito para sa kanilang gastusin. Sa kasalukuyan, nasa 20% capacity ang operasyon ng Mabalacat City Bus Terminal at hindi lahat ng ruta ay available, di tulad noong panahon na wala pang pandemya. Tiniyak naman ng Terminal Administration sa pakipagtulungan sa Mabalacat City Traffic Enforcement Group ang ligtas na biyahe para sa lahat ng pasahero sa pamamagitan ng maayos na pagpapatupad ng minimum public health standards. Nilinaw naman ni Lopez sa publiko na kailangan pa ring magsuot ng face mask at face shield sa loob ng mga bus. Strikto rin daw ipinatutupad ang pagsagot sa contact tracing forms, pag-check ng body temperature at pagsunod sa physical distancing sa bawat bus. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si Jong Nagit, Vice Mayoral Candidate o Aspirant sa Santo Tomas. At 770 vaccination sites sa Central Luzon na ibahagi sa Bayanihan Bakunahan Program. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Sobrang pag-aalala ko nung nag-positive sa COVID-19 ang matagal ko ng kaibigan na si Mama Ten. Buti na lang, gumaling siya. Kaya magpa-rest bakuna na para may extra proteksyon. Oh, ready ka na? Oo naman, rest bakuna na tayo. Ligtas at mabisa ang lahat ng COVID-19 vaccine. Kaya magpa-rest bakuna na rin kayo. Kapag may rest bakuna, may iwasan natin ang malubhang kaso ng COVID-19. Libre na magpabakuna. Magtanong na sa inyong health center. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya.
Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangunang balita, matapos pong pansamantalang mahinto sa pagiging isang public official, susubok ngayong may halaan bilang vice-alcalde sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga, si dating Councilor Jong Nagit. Tumatakbo si Nagit bilang running mate ni re-electionist Mayor Gloria Ninang Ronquillo. Sa isang panayam sa Sunstar, Pampanga, sinabi ni Nagit na magiging all-out ang kanyang suporta kay Ronquillo sakaling silang dalawa ang piliin ng mga Tomasians para manilbihan sa susunod na 3 taon. Ano nga ba ang kanyang mga plataforma? Hindi po natin kilalanin si Santo Tomas Vice Mayoral Aspirant Jong Nagit dito sa Kilalanin ang Kandidato segment ng CLTV News. Magandang gabi po sa inyo, Sir Jong. Welcome po sa CLTV. Yes, good evening po sa inyong lahat at sa mga viewers po ng CLTV 36. Thank you po for this opportunity po. Kumusta po kayo? Medyo kayo po ay nagkaroon ng panahon upang magpahinga sa politika. Ngayon, ito po, plano niyong bumalik ulit. And this time kayo po ay hahabol bilang vice-alcalde sa inyong pong bayan. Kumusta po kayo? Okay naman po. So far po, ay medyo nag-iikot-ikot na po kami ni Mayora Ronquillo sa ating mga kabarangay at kabayan. At syempre po, hindi po natin maintindihan ang ating napakasipag na Mayora Ninang Ronquillo sa offer po niya sa atin na maging vice-alcalde po niya. Aside from the fact po, siguro dahil yung pandemic po, nagbigay po ng opportunity din po sa akin para siguro pasukin muli ang politika po. Alright. Sir Jong, ito po ang inyong pagkakataon upang ipakilala po ang inyong sarili, lalo na po sa inyong mga kababayan sa Santo Tomas. Balikan po natin ang inyong karera sa politika. Sino po ba si Jong Nagit? Yes po. Ako po si Architect Jong Nagit. Arkitekto po tayo by profession. Kasalukuyan po tayong isa sa mga board of director ng United Architects of the Philippines, Sinukuan Chapter. At dati na rin po tayong nanilbihan as first councilor po noong 2016 to 2019. At the same time po, na contractor po tayo at meron din po tayong mga konting negosyo. Yun po ang ating pinagkakabalaan ngayon. So nakaisang term po kayo as councilor sa Santo Tomas. Ano po ba yung inyong kakayanan? At ito po bang karanasan ninyo sa loob ng 3 taon bilang konsehal? Tingin po ninyo sapat na para po tumakbo dito sa pangalawang pinakamataas na posisyon sa bayan po ng Santo Tomas? Siguro po kasi yung politika po sa amin hindi na po bago sa amin at siguro alam nyo naman po na kapatid natin yung pre-termer mayor na si former Mayor Lito Nagit at parang sabi nga nila ay nasa dugo na po natin yung politika. So dahil nga po tayo po ay pinag-usapan ng ating mayora, si Mayor Ninang Ronquillo, susubok po ulit tayo na maging aplikante bilang vice mayor po ng ating bayan ng Santo Tomas.
Pero syempre po, Sir Jong, hindi ba? Hindi lang yung dahil pinakiusapan, ano? Dapat talagang buo po ang loob ninyo. Kaya nais ko po kayong tanungin kung ano po ba ang pinaka nagtulak sa inyo, no? Yung pinaka-rason para kayo po ay magdesisyon, maliban po dun sa kayo ay kinausap. Ano po yung pinaka naging rason para muli po kayong bumalik, no, sa politika at humabol bilang vice mayor? Opo, siguro po isang one reason is yung dahil po nung pandemic, medyo nabuksan po ang ating isipan na tumakbong muli bilang vice alkalde dahil po nakita ko na parang may kulang sa mga ibang local officials po natin na parang may kulang sa kanilang ginawang legislative measures nung panahon ng pandemya. At kung sakali po kung tayo ay papalarin bilang vice mayor po ng aming bayan, magfo-focus po tayo dahil nasa pandemya pa po tayo. Ifo-focus po natin ang mga legislative measure natin siguro for a stronger healthcare system po dahil nga nasa pandemya po tayo. At mag-provide din po tayo siguro ng magsasagawa tayo ng programa sa economic recovery po ng ating bayan. Siguro po by giving the businessman po ng ating bayan ng konting tax incentives para po makarecover sa kanilang mga negosyo. At isa rin po ang plano natin na magbigay ng mga benefits po sa mga senior citizens natin by providing local pensions po. Kasi yun, marami po kasi dito sa aming bayan na hindi po nakakatanggap ng SOCPEN, yung social pension po, national. So, napag-usapan po namin ni Mayora na yung mga hindi nakakatanggap ng social pension sa national, bibigyan po sila namin ng local pension po na manggagaling po sa munisipyo. Alright. It's understandable, no, na yung kung pagpaplano po ninyo ay may kinalaman sa pandemya, no, nabanggit niyo nga po yung pagpapalakas ng healthcare system at yung economic recovery, no, are some of your priorities. Pero bilang isa pong arkitekto, ano po kaya, Sir Jong, yung advantage ng pagkakaroon ng isang arkitekto sa konseho sa bayan po, no, ng Santo Tomas? Yes po, bilang arkitekto po, ako po ang mag-initiate po tayo ng pag-iimbita ng mga investors po sa ating bayan kasi po in the 2 years from now po magbubukas na po kasi yung Santo Tomas Interchange tsaka po yung bypass road po namin papuntang which will connect Santo Tomas papunta po ng norte sa Bataan. So siguro magiging competitive business location po ang Santo Tomas. With that, siguro mag-create tayo ng maraming jobs locally at sa mga karatig bayan. Kasi po, as of now po, kahit 4th class municipality tayo, meron na po tayong Jollibee, meron tayong newly open McDo. At siguro po, in the near future, magsusunuran na rin po ang ibang mga fast food chain dito sa aming bayan. Alright. Gusto ko po kayong tanungin kasi po ang inyong kapatid ay matagal na panahon na nanilbihan bilang alkalde, no, dyan po sa bayan ng Santo Tomas. Kumusta po ang suporta po niya sa inyong desisyon na muling bumalik sa politika? Of course, siyempre po, humingi din po tayo ng advice sa ating kuya. Siyempre po, dahil siya po mas may karanasan sa politika dito sa aming bayan. Actually, 100% po ang suporta niya. Hindi lang po sa akin, pati po sa aming mayor na Ninang Ronquillo. Siya po ang aming advisor. To mention po, siya po ang aming advisor sa aming kampanya. Alright. Sir Jong, maliban po dun sa existing problems because of the pandemic, ano pa po ba yung mga nakikita po ninyong problema, no, sa bayan po ng Santo Tomas? Nasa tingin po ninyo kailangan din tutukan maliban po dun sa epekto, no, ng pandemya. Well, lahat naman po apektado, no, but kayo po ay nakapagsilbi rin ng 3 taon as a city councilor. Ano pa po yung mga problema na nakikita po ninyo
sa bayan po ng Santo Tomas na nais po ninyong solusyonan? As of now po, kasi geographically talaga po mababa yung Santo Tomas dahil po malapit po kami sa Macabebe, Masantol, and Minalin area. So, pag po talaga umuulan, tinatamaan po kami ng baha, lalo na po ngayon na parang tinatamaan na po kami dun sa high tide dahil siguro sa climate change. But we'll make sure na gagawa po tayo ng paraan sa mga infrastructure development po sa tulong po nating mayora at syempre sa ating congressman at ng probinsya. Hingi po tayo ng tulong sa kanila kung paano natin po masusolusyonan, centralized solution po ang baha dito po sa ating bayan. Alright, before I let you go, Sir Jong, kumusta naman po ang inyong ginagawang pagkahanda? No, malapit na po ang panahon ng eleksyon at syempre kakaiba dahil ngayong panahon po ay umiiral pa rin at tayo po'y nakararanas pa rin ng pandemya. Kumusta po ang paghahanda na ginagawa po? Opo, sa ngayon po, since pandemic po, bilang paghahanda po, na-invite na po kami at unti-unti na po kaming umiikot sa mga baryo-baryo namin, sa mga kabarangay namin. Nakikipagkwentuhan, pag may mga okasyon, in-invite po kami. So, nag-uumpisa na po kaming umiikot at dahil nga pandemic pa, medyo nag-iingat pa rin po tayo at ina-advise po natin yung ating mga kababayan na mag-ingat pa rin kasi talagang nasa stage pa rin po tayo ng recovery. At sa tingin ko naman na sa awa ng Diyos, makakaraos po tayo basta sama-sama at konting dasal pa po at siguro po matatapos na itong pandemyang to sa tulong po ng ating Panginoon. Alright, maraming salamat po sa inyong panahon. Ayan, para po sa mga Tomasians, narinig na po ninyo yung ilan sa mga plataforma ni Architect Nagit at nasa inyo na po kung bibigyan nyo siya ng pagkakataon na magsilbi sa bayan ng Santo Tomas. Good luck po sa inyong kandidatura, Architect. Thank you very much po sa inyong lahat at salamat po sa opportunity binigyan nyo po sa amin. Thank you po. You're welcome, sir. Mga karehiyon, Architect Jong Nagit, Vice Mayoral Aspirant sa bayan po ng Santo Tomas. Samantala sa ibang balita, lampas 700 COVID vaccination sites sa buong rehiyon ang nakibahagi po sa 3-day Bayanihan Bakunahan Drive ng national government. Ayon sa Department of Health Central Luzon, posible na maabot ang target na 500,000 doses kada araw dahil sa dami ng nagpapakita ng tiwala sa bakuna. Isa raw ito sa mga paraan upang magkaroon ng mas ligtas at mas masayang Pasko ang mga taga Central Luzon. Ang detalye ng balita niyan sa report ni Reniel Pawit. Aabot sa 770 vaccination sites sa buong gitnang Luzon ang sabay-sabay na nakibahagi sa 3 araw na Bayanihan Bakunahan Program na nagsimula nitong November 29 at matatapos sa December 1. Kabilang na riyan ang mga ospital, gym, covered court, multipurpose hall, school, mall, cinemas at maging mga kainan. Higit 1,800 naman ang naitalang vaccinator sa buong rehiyon. Sa isang mensahe ni Department of Health Central Luzon Director Corazon Flores, sinabi niyang sa dami ng sumuporta sa unang araw ng vaccination, ay tiyak na mas gaganda pa ang COVID situation sa rehiyon. Mas magiging protektado umano ang taong bayan at posibleng mas ligtas na Pasko ang sasalubong sa Central Luzon at maging sa buong Pilipinas. Paalala naman ng DOH, welcome sa nasabing mass vaccination drive ang general population. Kabilang na ang pediatric group, senior citizen at may mga comorbidity na tuturukan ng kanilang booster shots. Sa dami ng nagtungo sa mga designated vaccination site, hindi raw malabo na mahit ang 500,000 target doses kada araw. Sa buong gitnang Luzon, 48.83% o higit 4.2 million na ang fully vaccinated, habang lampas 5.8 million naman ang nakatanggap ng unang dose. 8.7 million ang target na mabakunahan para makamit ang herd immunity population sa gitnang Luzon. Paalala naman ng DOH, hindi matatapos ang vaccination rollout kahit matapos pa ang ikinasang 3-day vaccination drive. Reniel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Aurora, 2 magkasunod na araw ng walang bagong COVID-19 case. 14 na aktibong kaso, binabantayan. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News.
This program was brought to you by Shore 360. Kumubuti-buti ka, kumubusi-busila, kay gandang tumira sa sebeta. Wala nang hahanapin pa, kumpleto na dito, pamaskong handog sa pamilya. Townhouse A, Townhouse B, Townhouse Premier, 20,000 pesos all in down payment. Ready for occupancy. Moving after 7 days from Pag-ibig Loan Takeout. Join the spin and win showcases, cash prizes, and get a chance to win a brand new car on December 22, 2021. Ano pa ang hinihintay ninyo? Why rent if you can buy your dream home? In Westchester, we build homes for the Filipino family. Mas mabilis pa itong kumalat kesa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Nagbabalik ang CLTV News. 14 na aktibong kaso ng COVID-19 na lamang po ang binabantayan sa probinsya ng Aurora. Under monitoring naman umano ang lahat ng pasyente na patuloy na bumubuti ang mga kalagayan. Kasabay niyan ay ang 2 sunod na araw na wala ring naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa buong probinsya. Si Rhea Pawit ang may report. Sa nakalipas na halos 2 taon, ang Aurora ang may pinakamababang bilang ng COVID-19 cases na naitala sa gitnang Luzon. Nitong November 29, 14 na lamang ang aktibong kaso sa buong lalawigan. 2 sunod na araw na ring walang naitatalang bagong daily COVID case sa amang sulok na probinsya. Muli namang iginiit ng Provincial IATF ang patuloy na pag-iingat upang hindi na muling maranasan ang pagtaas ng kaso sa kanilang lugar. Napakarami na pong mga nakapanlulumong kwento ng pagkamatay ng ating mga kalalawigan dahil sa COVID. Karamihan sa mga dahilan ay ang pagsasawalang bahala kung mayroong mga sintomas na nararamdaman, kaya nagiging huli na para mabigyan ng kaukulang atensyong medikal. Maliban sa implementasyon ng health guidelines, bakuna pa rin ang kanilang prioridad. Ngayong buwan ay unti-unti na raw gumaganda ang supply ng COVID vaccines mula sa national government. Sa kanilang 160,889 total vaccine-eligible population, 62.40% o 100,399 na residente na ang nakatanggap ng unang dose ng bakuna kontra COVID. 69,333 naman ang fully vaccinated. Malaking tulong din daw ang ongoing 3-day bayanihan bakunahan upang makamit nila ang herd immunity bago matapos ang taon. Mahigpit pa rin ang kanilang provincial border control checkpoint, kung saan maging ang mismong residente ng Aurora ay hinaharang o hindi pinapapasok kung lampas na sila sa 10 p.m. curfew schedule. Lahat din ng mga turistang bibisita ay kinakailangan na may pre-registration o pre-booking sa mga DOT-accredited establishment. Simula December 1 hanggang 15 ay mananatiling nakapailalim sa Alert Level 2 ang Aurora, kasama ang Bulacan, Bataan, Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija at Zambales. Rainiel Pawid, CLTV News.
Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Club. Magandang gabi po, narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line o tail end ng frontal system na nakaka-apekto pa rin po dito na lamang po sa may extreme northern Luzon. So dito po sa parte ng Central Luzon, pansamantala pong nawala o humina yung hanging amihan, kaya po medyo maalinsangan po ang magiging pakiramdam natin sa ngayon. At isa pa pong tropical depression na ang namataan ng Pag-asa, pero ito po ay malayo pa naman, nasa labas pa siya ng PAR. Nasa layo po siyang 1,590 dyan po sa may silangan ng Visayas. At ito po ay nagtatagal ng lakas na hangin na umaabot ng 55 km per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 70 km per hour. Malayo pa naman po ito pero kung hindi po magbabago yung direksyon at yung pag-usad niya, yung pagkilos niya, paggalaw, ay manggigilid lamang po siya sa PAR at posible naman po hindi pumasok ng PAR. So kung yun po ay kung hindi magbabago po ang direksyon. At sa ngayon po, ang Batanes Cagayan, magiging maula po. Merong mga inaasahang mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagsulog, dulot nga po ng shear line o ng tail end ng frontal system. Samantala po, ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap, magiging maalinsangan po, pero may inaasahan naman po tayong mga isolated cases ng rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot na ng localized thunderstorm. So sa ngayon po, yun lamang po ang weather system na ating nararanasan ngayon. At pinag-iingat pa rin po ang lahat. Pinag-iingat po. May bago na naman po tayong virus. So magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat. Mga kanayon, 25 days na lamang po at Pasko na. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Malapit na! Handa na ba kayo, mga karehiyon, sa mga higante ng Siyudad San Fernando? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin sa nakalipas na taon, may makatalang patuloy na naghahatid sa atin ng tuwa at pag-asa. Excited na ba kayong masaksihan ang ligligan ng mga naglalakihang mga parol? Bagamat ipinagbabawal pa rin ang malalaking pagtitipon sa ngayon, huwag mag-alala dahil masasaksihan niyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong December 16, alas 5 ng hapon dito sa CLTV. Panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 40 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual kita-kits, mga karehiyon!